Matapos nga po ang matagal na paghihintay ay sa wakas lumalakas na rin naman nga po ngayon ang kupunan ng Phoenix Suns. Yan naman ang ating unang pagkukwentuhan ngayon na sasamahan ko na rin ng balitang liyamado nga po agad ang Golden State Warriors kontra sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin natin ngayon ang balitang pagmumultahin nga daw ng NBA si LeBron James at ang inilabas ngayong 3-team trade para makuha ng Los Angeles Lakers si Kyrie Irving mula sa Brooklyn Nets. Kaya mga idol, tara, halina't alamin natin ang mga ito. Hindi nga po mga idol naging maganda ang season na ito para sa kupunan ng Phoenix Suns gayong literal nga po na simula sa pagiging top 1 ay pumailalim nga sila sa standings ng West nang magsunod-sunod ang kanilang talo. Mabuti na lang at agad rin naman nga nila itong naagapan kaya nanatili para naman nga sila sa ika-anim sa West matapos nilang maipanalo ang 7 sa kanilang huling 10 laban ngayong season at kasama nga po dyan ang napaka-impressive na panalo nila ngayong araw kontra sa kasalukuyang best team na Boston Celtics sa score na 106-94. Kaya mukhang paunti-unti na rin naman nga pong lumalakas at nakakabawi ngayon ang Phoenix Suns. At ang maganda pa nga po dyan ay inaasahan na rin naman nga pong magbabalik na sa kanilang lineup ang kanilang superstar na si Devin Booker sa kanilang magiging game sa susunod na araw kontra sa Brooklyn Nets. Kaya tunay nga talaga na makukumpleto ng muli ang championship team ng Phoenix Suns. Samantala, pumunta naman tayo sa ating pangalawang storya sa balitang liyamado nga po ang Golden State Warriors sa kanilang laban kontra sa Dallas Mavericks. Pagkatapos nga po mga idol lang matalo ang Warriors sa kanilang huling dalawang laro, babalik na nga ang kanilang team sa Chase Center para kalabanin naman ang isa sa mga pinakamalalakas na kupunan na Dallas Mavericks. Pero kumpara nga sa iba nilang mga laro mga idol, mukhang makakahinga-hinga na rin naman nga sila dito gayong ibinalita nga po ngayon na hindi dito maglalaro sino Luka Doncic at Christian Woods na parehong mayroon pa rin iniindang injury. Out rin naman nga po sa Dallas Mavericks ang kanilang players na sina Davis Bertans at si Max Kleber habang nakalista rin naman bilang questionable si Spencer Dinwiddie. Pero hindi rin naman nga pwede ditong magpakampante ang Warriors gayong nakalista rin naman nga dito bilang questionable sina Klay Thompson at Draymond Green habang probable naman si Stephen Curry. Samantala, dumaretso naman tayo dito sa ating pangatlong storya ngayon sa balitang pagmumultahin nga daw po ng NBA si LeBron James. Naibalita ko na nga po sa inyo mga idol, isa nga si LeBron James sa mga nag-react agad nang lumabas ang balitang nag-request ng trade si Kyrie Irving. Bali, ginamit lang naman nga nito ang kanyang sariling social media account para maipaalam niya sa publiko na alam niya ang ginawa ngayon ni Kyrie Irving. At kahit man nga po mga idol, dalawang mata at isang corona lamang ang ipinost ni LeBron James sa kanyang social media account, marami na nga po mga fans ang nagsasabi na nagpapahiwatig na nga ito na i-recruit niya si Kyrie papunta sa Los Angeles Lakers. Maging si Kyle Kuzma nga ay alam kung ano ang gagawin ngayon ni LeBron James. Kaya agad nga po itong nag-comment ng tamper na nangangahulugang kailangan nga daw pagmultahin si LeBron James. Ngunit syempre, isa lang naman nga yung joke ni Kuzma gayong wala pa rin naman ngang ginagawa si LeBron para makuha si Irving. Isa pa, dahil nga po sa malaking kontrata ni Kyrie Irving, kakailanganin para naman nga ng Lakers na gumawa ng isang 3-team trade para masungkit ito mula sa Brooklyn Nets. Ibig sabihin, kailangan pa nga mo nilang maghanap ng isa pang team na tutulong sa kanila bago maman sumapit ang trade deadline. At base nga sa inilabas ngayon, isa nga sa mga kupunan na kinakausap na nila ay ang Utah Jazz. Bali, kung sakali man nga pong pumayag ang Jazz sa kanilang 3-team trade, makukuha nila dito si Russell Westbrook at tatlong future first round pick. Makukuha rin naman nga dito ng Lakers sina Kyrie Irving at Seth Curry habang makakatanggap rin naman dito ang Brooklyn Nets ng tatlong player na kinabibilangan nina Mike Conley, Jordan Clarkson, Malik Beasley at isang future first round pick.
So yun nga mga idol, ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito sa aking YouTube channel. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe. Pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayong maging updated at laging ma-notify sa mga videos na ina-upload ko. Shoutout sa lahat ng solid J-Zone TV dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.